Sabi niya sa akin na siya daw yung dahilan kung bakit ako nakapasok sa Battle of YouTuber. Ngayon, nandito na ako sa Battle of YouTuber tapos sasabihin niya sa akin na siya daw yung dahilan kung bakit ako nakapasok sa Battle of YouTuber. Si Boy Ungas nagpi-flex ng channel kahit meron na siyang fame. Hindi siya naniningil mga ka-OFW Bihero, kaya ganyan ang galit ni Boy Ungas dito sa isang taong pinasinasabi niyong fame, mabait. Mga ka-OFW Bihero, hindi nyo alam yung kung ano yung nasa sa loob namin. Balikan nyo yung mga video ko mga kapengyo para makita nyo kung paano ko pinagtatanggol si Idol Boy Tapang. Ganun namin siya kamahal pero hindi niya kami pinahalagahan mga kapengyo. Nakikipagpatayan kami sa mga subscriber ng mga Bros ko Bros. Pinagtanggol pa rin namin siya kasi alam namin na nasa tama siya. Kaya hanggang ngayon, yung tama pa rin ang ipinaglalaban namin mga ka-OFW Bihero. Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Mainit na revelasyon mga idol ng mga reactioner patungkol kay Idol Boy Tapang kung saan isiniwalat na nga ang lahat ng kabahuan at ang ugaling meron si Boy Tapang. Kamakailan lang mga idol ay naglabas ng video itong si Idol Boy Ungas kung saan hinahamon nga itong si Boy Tapang ng friendly boxing match kung saan gusto lang ni Idol Boy Ungas na makaharap ang kanyang idolo na si Boy Tapang. Alam naman natin mga idol na matagal nang hinahabon ni Idol Boy Ungas itong si Boy Tapang dahil nga iniidolo ito ni Boy Ungas. Dahil kita naman natin mga idol sa galaw at saka sa boses ni Boy Ungas kung paano ito mag-intro at paano ito magsalita at paano ito maghamon. Kita naman natin na may pagkakahawig ito kay Idol Boy Tapang. Samantala mga idol sa comment niya ni Idol Boy Tapang sa survey na ginawa ni Boy Ungas, sinasabi nga doon ni Idol Boy Tapang kung hindi daw dahil sa kanya hindi makakapasok si Idol Boy Ungas sa The Battle of YouTuber. Kaya naman naglabas ito si Idol Boy Ungas nang hinain patungkol sa comment na ginawa ni Idol Boy Tapang at nililinaw ni Boy Ungas mga idol na hindi po si Boy Tapang lang kung paano si Boy Ungas nakapasok sa The Battle of YouTuber. Ang mga reactioner na kagaya nila OFW Bihero, JVtan Vlog at Tonyos TV. Dahil sila lang naman mga idol ang naging daan kung paano si Boy Ungas makapasok sa The Battle of YouTuber dahil sa pang-hype na ginagawa nito at sa mga content na ginagawa nito. Kaya naman sa nag-iinit na balita nga mga idol ay naglabas na nga ng revelasyon ng mga reactioner na alam naman na talaga natin na minamahal nila ang ating idol na si Boy Tapang. Ngunit sa pagkakataong ito at sa puntong ito mga idol ay magsasabi na nga sila ng mga hinain at revelasyon patungkol sa ugali nga ni Idol Boy Tapang dahil hindi na nila masikmura ang matagal na nilang tinatago na pag-uugali ni Boy Tapang. Although mga idol pati ako alam ko rin kung ano ang mga tinatago ni Boy Tapang, pero ibabase lang muna natin sa ngayon sa mga lihitimong mga reactioner na ating mga iniidolo. Dahil sa katunayan mga idol ay agree ako sa mga reactioner natin dahil talaga nga namang magugulat ka at manghihina sa mga malalaman nating mga revelasyon na ito. At matagal nga namin itong tinatago dahil nga hindi pa kami nakakuha ng lakas ng loob para maglabas sa mga ganyang revelasyon. Samantala sa puntong ito mga idol inaapi na ang ating idolo na si Boy Ungas sapagkat tila sinusumbatan na ni Boy Tapang itong si Boy Ungas dahil kuno kay Boy Tapang kaya nakasali si Boy Ungas sa The Battle of YouTuber. Hindi niya naman alam mga idol sa hirap na pinagdaanan ni Boy Ungas talaga nga namang dapat ito na makapasok sa The Battle of YouTuber at hindi po si Boy Tapang nang dahilan at nang daan para makapasok si Boy Ungas sa The Battle of YouTuber dahil kinumpirma na mismo ni Boy Ungas na ang mga reactioner ang isa sa mga naging daan at ang unang-una mga idol, ang Panginoon. Kaya naman bakit nga ba ang kinin ni Boy Tapang ang karangalan na hindi naman sa kanya nakapangalan? Kaya sa puntong ito ay magugulat kayo sa mga malalaman nyong ibinahagi ng ating mga kapwa reactioner na si JVtan Vlog, OFW Bihero at Tonyos TV. Panoorin natin ang video na ito. Pero totoo yung sinasabi nitong si Idol Boy Ungas mga ka-OFW Bihero. Kung makikita nyo, sobra yung galit na nananaig dito nga kay Boy Ungas mga ka-OFW Bihero. Alam naman natin, alam ng mga small YouTuber na galing sa akin kung saan nagmula si Boy Ungas at sa mga ikino-content ko mga ka-OFW Bihero. Itong si Boy Ungas mga ka-OFW Bihero, ito dati nang nagko-comment dito kay Boy Tapang mga ka-OFW Bihero. Nung hindi pa siya na-expose, hindi siya pinapansin ito mga ka-OFW Bihero. Kaya nga ako mga ka-OFW Bihero, nag-expose ako ng mga small YouTuber, yung mga galing ng Alcoy na pupunta sa akin. Ako sumasalo niyan mga ka-OFW Bihero para lang makita ng mga tunay na supporter ni Idol Boy Tapang kahit na hindi kami pinapansin ng mga katapang reactioner ni Idol Boy Tapang mga ka-OFW Bihero. Ito sana malalaman nyo na ngayon. Ito na yung reveal talaga mga ka-OFW Bihero. Hindi niya pinapansin ito. Itong mga small YouTuber na to, sa amin bumabagsak yan. Kami nag-i-expose ng mga small YouTuber kasi alam nyo kung bakit.
Walang pambayad diyang mga yan, mga ka-OFW Bihero. Kaya kami yung sumasalo para wala na lang silang masabi, mga ka-OFW Bihero, dahil solid katapang reactioner kami. Ang ayaw lang namin dito, mga ka-OFW Bihero, bakit ginaganya si Boy Ungas, mga ka-OFW Bihero? Pare-pares kayong Bisaya. Sa akin lang, gusto ko maging level. Wala yung peperahan mo yung isang small YouTuber. Meron pa nga akong kilala dyan eh. Hanggang ngayon, andyan pa rin sa Alcoy. Ilan kayo na nandyan? Magsabi kayo ng totoo. Nawalan nga kayo ng trabaho. Nawalan kayo ng asawa at anak. Humiwalay sa inyo dahil sa may pampara lang may pambayad kayo. Bakit ganun, mga ka-OFW Bihero? Alam nyo, sa totoo lang mga kapengyo, matagal namin tinago to at ayaw namin malaman ng lahat. Pero kailangan na talagang malaman ninyo mga kapengyo kung ano bang ugali ang meron si Idol Boy Tapang sa likod ng lahat ng to mga kapengyo. At alam nyo yan na isa ako sa solido na supporter niya. Halos nakikipagmurahan pa ako sa mga fans ng Brusco at sa mga Brusco Bros noong panahon na nilait-lait siya. Balikan nyo yung mga video ko mga kapengyo para makita nyo kung paano ko pinagtatanggol si Idol Boy Tapang. Ganun namin siya kamahal pero hindi niya kami pinahalagahan mga kapengyo. Never po kami nanghingi sa kanya. Never po kami nagpa-share sa kanya ng mga video namin. Never din namin siyang sinamantala. Kaya dito mga kapengyo, naglabas kami talaga ng sama ng loob at pumutok kami. At naiintindihan ko kung bakit nagkakaganyan si Idol Boy Ungas. Dahil nga alam na ni Idol Boy Ungas lahat ng ugali nito ni Idol Boy Tapang. Kayo na pong bahala humusga mga kapengyo at dito talagang ito ang lahat ng totoo. At kung meron pa kayong gustong malaman, talagang lahat yan isisiwalat namin. Dahil lahat ng mga usapan namin at message namin kay Idol Boy Tapang, lahat kami, meron kaming screenshot. Kahit yung offer niya dito kay Idol Boy Ungas, alam naman natin 3 million ang pwede mapanalunan dito sa Battle of YouTuber. Pero magkano lang ang offer niya dito kay Boy Ungas? Isipin nyo na lang yun mga kapengyo. Kaya ganyan kasama ang loob ni Idol Boy Ungas dito kay Idol Boy Tapang. Kaya hindi namin siya masisi kung bakit nga hinahamon din niya si Idol Boy Tapang dito sa Battle of YouTuber. At sa totoo lang mga kapengyo, magkaiba rin ang Cebu at Negros. Alam natin parehas Bisaya, pero mga kapengyo, dito mo mapapatunayan na meron ding iba-ibang ugali. Kaya tayo mga fans, imulat natin yung mata natin. At ito, kitang-kita nyo lahat ng ebidensya. At Sana panood nyo mga idol, ano ang masabi nyo? Naniniwala ba kayo sa mga iilang isinuwalat ng ating mga kapwa reactionist? At ano pa kaya ang gusto nyo pang malaman patungkol sa ating idol na si Boy Tapang na hindi pa na ipapalabas ng ating mga kapwa reactioner sa The Battle of YouTuber? Mag-comment lang. At hanggang dito na lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay inaanyayahan kitang isubscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng 1 hanggang 2 video araw-araw. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat. Goodbye!